Hello mga kapatid, kapamilya, kapuso, kabanay. Eto na. Gagawa na ako ng matino na content. So for today's video, pupunta kami ng Gaisano, Dumanhog. Mag-grocery kami ng milk para sa baby na ito. Wala na talaga kaming maibigay na milk. So before that, kukunin muna namin yung ate niya, nasa school, uwian na kasi. So ayan na guys, ang hirap talaga gumawa ng content. Actually, mahaba po talaga itong video na to. Hindi ko alam kung paano ko ito ikakat, pero ginawa ko talaga na 5 minutes. Yeah, less than 5 minutes. So ito na nga, andito na ako sa school niya. Ayan na siya. So ito na nga guys, ito yung school ng aking anak. Dito siya nag-aaral, blah blah blah. So ayan, ipinakita ko na sa inyo, ang hirap talaga magtagalog, parang nahihirapan talaga ako sa kalisod. Ang ano pa talaga ng accent ko, parang hindi Tagalog. Parang Ilonggo na yung kalayo ba nakalatkat sa bulumbong, ano ba yon? So ito na talaga, nandito na kami sa Gaisano. Ayan na, pagpasensyahan nyo na, medyo tagilid yung paglalakad ko. Alam nyo ba guys, yung left foot ko, may history ng trauma yan. Lagi kasi yung natakil po. Nya, recently, nahulog man ako diri sa hagdan, diri sa amua. Anay, kasakit. Naiyak talaga ako. As in, umiyak talaga ako sa kasakit. Tapos yun, medyo humubag siya. Humubag siya. Oo, humubag siya. Bumili ako ng warm compress sa Lazada. Pinadeliver ko, yun. Tapos, hinahaplasan ko ng Omega. Yes, hinahaplasan ko ng Omega. At saka guys, yung pinaka-the best na hinahaplas ko, yung holy oil. Yun. So, ito na. Ayan, naghahanap na kami kung ano bang bibili namin. Pero yung pinaka-main talaga namin, itong gatas. So, ayan na guys, medyo naparami-rami ata yung pabili namin. Medyo mapaksit na naman ito ang credit card ng asawa ko. Ayan, wala kasi kaming cash. Alam nyo guys, wala talaga kaming pera. Nabubuhi lang talaga kami sa credit card. Ano ba yon? Ano ba tong salita ko? Parang ewan. So ayan na. Oh, yan ang pinamili namin. So yung asawa ko, nagkuan muna siya dito. Tapos after doon, pumunta ako sa may fruit stand sa Mercado Public Market sa new building ba. Bibili ako ng flowers kan sa ako ang suki nga sinang regla. Yes, kinsa tong kailan ni nang regla diha. Labas mga paa nyo guys. Bibili ako ng flowers para sa altar namin at sa templo. Weekly ko talaga yan ginagawa. At alam nyo ba, medyo ang galing talaga ng videographer ko na ito na sumusunod sa akin. Aba, parang may puruhan ata na sisikat ko. So ayan na sinang regla guys na yan. Imauna siya ang akong suki guys sa mga flowers. Mauna sila guys niya at the same time kanang tagaan sa gyud ko niya og discount. Binibigyan niya ako ng discount at saka nagdo-donate din siya ng additional flowers para sa templo at sa mga altar namin. So ayan, binibless na yan ni God. Kaya mapapa-thank you Lord ka na lang talaga sana. Medyo yung ganyang klaseng mga flowers guys, medyo mahal yan. Pero hindi ipagsapayan yan. Ang hirap talaga magtagalog, pagsabayin ng Tagalog at saka Bisaya. Pagpasensyahan nyo na, ano ba to? Hindi ko alam kung ano bang sasabihin ko. Ang hirap talaga mag-voice over. So ayan na, yung balig 200 yan. Tapos extrahan pa yan niya. So, maparami-rami yata ng bulak sa amua dito.